Hi guys! Today's video po ipapakita ko sa inyo ang aking pagluluto ng ginataang chicken breast. Ito po yung mga sangkap natin gagamitin. Ito na, ni-ready ko na yung pot na may cooking oil, bawang, sibuyas, ginger. Naglagay po ako ng ginger para po hindi malansa yung ating chicken breast. Tapos ito yung chicken breast, ni-slice ko na po siya. Salt, pepper, then carrots, potato, green bell pepper, red bell pepper, at saka yung pineapple chunk. And then, ito po yung gagamitin kong coconut milk. Start na po tayo. See you in a bit, guys. Inuuna ko po muna yung ginger po natin. Ginger. And then yung onions na po. Next natin. Onion. Igigisa lang po natin ng kaunti. Yan po siya. And then, next na po natin yung garlic. Ayan po guys, nilagay ko na po yung garlic. Hayaan lang po natin silang marito ng kaunti. Dapat talaga na. Ang hirap kumuha ng video. Ayan po guys. See you in a bit po ulit. Hi guys, pasensya na, nalobat po yung cellphone ko. Kaya naputol yung video. So ulitin ko po. Inuna kong nilagay yung ginger, and then sibuyas, bawang. Tapos ito na po yung chicken breast na ilagay ko na. Nalobat po yung cellphone, kaya nako, pasensya na. Yan po, niluluto ko na po yung chicken breast. Tapos, ito yung mga ingredients as nasabi ko kanina po. Asin, pepper, green bell pepper, red bell pepper, carrots, potato, tsaka yung ananas or pineapple chunk po. And then, ito rin po yung gagamitin kong coconut milk. See you in a bit po. Lulutuin ko lang tong ating chicken breast. Ayan po siya. See you in a bit guys. Ayan guys, paluto na po yung chicken breast natin. Ine-next ko na po yung mga sangkap. Ilalagay na po natin yung carrots. Tutuin lang po natin ng kaunti ng carrots. Then, ine-next na po natin yung potato. Isi-simmer lang po hanggang sa malambot. I-check lang po natin kung okay na siya. Ayan. Wow. And then, ulit hanggang sa maluto po ang ating ginataang chicken breast with pineapple chunk. See you in a bit guys. Wow. Ayan po guys. Lutong-luto na po sila. Ready to serve na po. Ready to serve. Ayan ang aking ginataang chicken breast. Ayan po guys. Ilalagay na natin sila sa isang serving bowl. Ayan. Fresh. See you in a bit.
Ayan po. Thank you again. Ayan na po. Ready na ang aking lunch. Thank you guys for watching. Kain na na. Kain na na po. Dahil ako'y nagliligpit na ng aking mga gamit at lilipat na po ng aming bahay. Ayan na. Kain po tayo guys. Salamat ulit.